So okay mga paps, musta pala? Ngayong araw pala, ipapakita ko sa inyo yung data list or parameters para dito sa Toyota Vios 2 NCFE or 1 NCFE, okay? So itong video na to, importante to kapag magto-troubleshoot kayo ng mga sensors sa Toyota Vios. So makikita nyo rito kung pasok ba ito sa tamang specification or tamang parameters. So sana itong video na to makatulong to. So tignan nyo to mga paps.
Ginawa ko tong video na to para kahit paano rin, kasi yung website minsan tinotopak. Yung website na pinagkunan ko niyan, yung cardiagn.com, minsan medyo mahirap mag-download ng mga PDF file minsan tinotopak din. Etong video na to, makatulong to kahit mawala man yung website na yun, makikita pa rin natin yung parameters para dito sa Toyota Vios, okay? So paano mga paps, kung meron kayong dadagdag, lagay nyo na lang sa, sa comment section. Pwede nyo rin i-check yung link sa description, nilalagay ko yung website para i-visit nyo na lang. Kung sakaling meron kayong gustong i-check na repair manual para sa inyong sasakyan, okay? So paano mga paps, huwag nyo kalimutan i-like at subscribe ang channel ko para makagawa pa ako ng ganitong mga basic na video. Huwag nyo rin kalimutan i-hit ang notification bell para updated kayo sa video na ginagawa ko. Paano mga paps, maraming salamat sa inyo.